Welcome to Aling Mosang's Kitchen! Hi mga kamosang, nagbabalik po si Mosang Liit. Tayo po ay magluluto ngayon ng pananghalian. Ang ating lulutuin po ngayon ay Liversteak. Ang mga sangkap po ay atay, halagang 60 pesos po. Sibuyas, bawang, paminta, asin, at toyo, at kalamansi. Yun lang po, ganun lang po kasimple. Nagugas po ako ng kamay pero mag-gloves na rin po ako. So yun po, simulan na po natin. Ngayon po, pagsasama-samahin po natin lahat ng ingredients. Ililigay po natin siya sa atay. Asin, toyo, at kalamansi. At susunod po na gagawin natin, hahaluin po natin siya. Yan. Pag po na-absorb na po, iwan muna po natin ng 30 minutes para maluto na rin po natin siya. Yan. Favorite ko po ang Liversteak, kaya ito po yung sinadjust ko po kay Mami. Kasi po, malakas po ako kumain. Ayan. Nahalo na po siya. Iwan na po natin siya ng 30 minutes para maluto na po siya. Iwan na po natin siya. Hi mga kamosang, nagbabalik po ulit si Mosang Liit. Ngayon po, iligay na po natin ang mantika. Ngayon po, iligay na po natin ang atay. Dahan-dahan lang po kasi po tumatalsik po siya. Tumatalsik po. Ayan po mga kamosang, kumukulo na po siya. Hintayin mo na po siya ng 20 minutes. Tapos po, babalikan na rin po natin siya. Ayan mga kamosang, luto na po ang ating Liversteak. Pwede na po natin siyang hanguin at pwede na po tayong kumain. Sobrang bango. Hindi na ako makapaghintay na kumain. Pero bango. Ganito po ang style ni Mosang Liit. Mura lang po yung halaga niya, pero napakasarap po niya. Mga kamosang, pinapakilala ko po ang aking bagong baby. Goodbye mga kamosang, thanks for watching.